Parang baliktad man yung ano. Ganyan na nga lang. Wala pa tayo basahan dito pa sa ano ko. Ha? Ano dito lang? Wala na? Dito pa ano? Ipahap. Oo, lang ipataas ng tubig. Lang. Itong brasa ako dito. Kaya kayo ko si Baron? Basa-basa. Kaya matanggal talaga. Oh, parang ba? Sabon. Yung ano, ang pagkakaroon tayo ng amoy. Abi na lang. Ganit na lang siya. Hindi kayo, hindi ka sa makakasal kasi kalawan eh. Mabata tayo, mabata. Mabata tayo eh. Ilan? Ano mabata tayo? Mabaho ka! Oh, wala na yung tubig na yun. Yung mga ano ba, yung mga pintura na yun, no? Masisibig ko masakay. Na-over na sa tubig! Halidaw na, halidaw. No? Alit. Ano tayo hindi yan? Ano yan? Magaiyan din. Ito may sabi sa'yo. Hindi mo naman ito yung sabi na doon, no? Na-over na sa tubig din. Pag-yun siya na yung taas, kaya hindi ko na
nabasa talaga ang ano ni Abudi. Tubig, ilagay, boss. Asa na? Iwagan. Turuan mo na ako ng ano. Wala ka tayo naman sa labas. Pe! Lagyan tubig pa, Pe? Hindi na. Tubig daw, Pe. Pe, iwas, iwan mo doon. Hindi pa na ano. Kulang sa tubig kaya masabihin pa. May sabon pa dito, Pe. Sabon mga tubig dito. Pe, doon mo, Pe. Pe, may sabon. Sabon. Tingnan mo, sira-sira na to, Kaya nga, kasi di man yan basa. Kaya na nabakbak yan. Para dahil doon yung tubig, Pe. Sira na yung mga lilit, bakbak lahat. May sabon. May sabon. Dapat yung ano Bisaya, yung katulad ng Jennifer. Kasi ito pang brush dito. Para na-brush ka kanina Para ano ba yung tubig? Natin tama na yung tubig. Tama na tubig. Dito na tubig. Dito na tubig. Lagi, doon na sana. Pagkatapos mo ng balawan, dito na ba? Ano mo? Hindi mapagod yan. Yung sa akin na kayanin na di pinagdikutan para sa akin yun Marin ang kapal. Kaya kung mga hindi na yan, lagi na nga hindi ako ganyan. Nagabang-bang na nagtitigil ako.
Dapat ka na saya ako lang. Meron pa dito parang tubig, oh. Sige, go, go, go. Ako dito sa'yo dito. Ang tubig. Wow. Ito lang sa gitna ang yan. Parang malalim siya ba? Ilang tubig hindi man. Kasama ba sila si Rose? Hindi. Nandiyan si Rose? Hindi niya pa. Ako na yung buka lang si mama. Hindi si mama yung mama. Ay, hindi. Yung ano na daw sa mama. Yung anak, yung ano yata, yung ina ng mga bata. Kasi daw hindi sa mama ulan. Ha? Ang ulan hindi sa mama para maiwan na. Yata, tapos yung mga bata. Nandiyan si Rose. Ha? Nandiyan si Rose. Hindi ka pumasok. Hindi ako nag-YouTube. Hindi ka dumaan sa... Paano madaan? Hindi mo lang karamihan pag may YouTube ko. Daming bag kagabi. Hindi ako nag-YouTube eh. Nag-tiktok ako kagabi. Ayan. Ay, uwan. Parang naglaro. Ha? Parang naglaro tayo. Tubig. Bito-bito. Pero muna. Mahal. Ito lang yan, pero dito na naman. Di kailangan na naman karami ng tubig na hindi mapunta dito. Kaya medyo malalim. Dito, pag ano ba, parang hindi makaano yung tubig kasi medyo malalim. Hindi na kung saan? As in, ano na doon? Uy, ano man, ano yun? Napunta ba sa akin? Mga di may bigla to. Ayaw mabasa ng kunti. Ayaw. Wala na din yung bubok. Pero may bubok siya. Makita yung kulay ng ano natin. Natulog na yung aking kinain. Nakalimutan ko. Sinain ba yun? Vaccine mo yun? Nagsain na ako para pagkatapos ng kuskus, mabubukton ba? Kunti sa tubig rin. Tanggalin ko sa mapday. Pero yung mama kasi, ano, hindi madali matatanggal mo. Pero, dapat i-aircon pala, pe, para matuyo siya, pe. Ha? I-aircon. Para matuyo siya ba? Kasi mahangin, may ano man yun. Si Pero yata marunong magbukas doon, Seth. Ikaw ba marunong magbukas doon? Para paglagay ng upuan, matuyo na kasi matakpan to sa ilalim. Baka hindi matuyo. Si Pero yata marunong magbukas sa'yo. Hindi ako marunong. Buti si Dunti, buti hindi tinawag. Yun na, Seth! Ano yan, Day? Asin na natin ang pan. I-on mo kaya para matuyo siya pa. Kasi ang ilalim yan pag ano, i-on.
Dahil nabasa ako, tingnan mo rin sa ang bilin ano. Malay. Sana. Asan to? Doon ko na lang yan. Saan ba to? Doon. Di ba? Ito para. Magaling ka din. Tagay, tagay. Saglit. Tulak. 1, 2, ready, go! Huwag nang pag-iwalayin. Wala ka, wala ka yung ano. Huli na naman to. Ako doon, dyan man yun. Huli. Wait, wait. Yan, ito lang ang dalawa. Wait lang guys. Wait. Pahay na sa pangkalit. Pagkaro pangkalit mo kung magayon. Anything man in there, sir. Doon mo. Tahu ka sa magbukas ng aircon? Ben, aircon. Ayun na. Dahil ngayon ko taka mag-vlog ang remote. Ha? Hindi ko taka mag-remote. Hindi ka nakaremote? Eh, Di ba makunik? Ay, hindi pa talaga makunik yung signal ni Risa. Hindi ko na lang madumi. Hindi yan buwak ka pala. Sorry ko lang. Okay. Lagyan mo na natin dito sa bigla. Kaya pag i-ano ko din. Ganun pa rin.
Tiwagan. Beb! Beb! Oh! Dapat na talaga sa live. Ipahin mo tubig. Dali na. Tingnan mo ang ano tayo? Ayan. Model! Sabi ko sa akin, mag-video ba dito? Dito! Nanihinig? Di ba dito basa? Nasabot na dyan? Lagyan ko. Ha? Lagyan ko. Ay, Rob! Turuan mo nga ako paano mo naglagay ng mga picture na yan. Ha? Yung di ba nag-aano ka? Pag nag-comment, with comment? Oo. Paano maglagay ng with picture? Paano piniligaw ng with picture? Eh, magawa ko man yan. Sige, di ba nagawa sa akin yan? Maganda ako kayo kaya. Ano yan? Comment with picture. Hindi ka ano, buo yan eh. Member ko po. Nakalibre yan. Ah, pag-libre, automatic. Maglalagay mo ng picture. Gawa pa rin ang alam mo. Yung aking nilagay yung gawa na. Ilagay ko lang yan. Hindi ka tayo, nabasa ka yung bawang talaga. Ulit yung tapos sa epic, nakawali mo video.
Kadang ka pa rin pinalas natin, oh. Hindi lang natin ang pinalas Bisaya. Siyempre, ano yan, ano na tubig yan? Wala na dahil, wait. Ang ba, magkasa. Hindi pa kayo kasi natin luman mo. Nakakaroon ng yung ano-an. Dapat na ate, dapat pa na natin ang masubang, binag-start, naglaw-daw na kuya, kada ko kaputa. Ano yung nagagalit ako? Kung para madali mapahilig, dapat ipinta ka. Kapag dami naglaw na iba-ibang kongre. Ayun. Ano yung mga iba ko yung mga nagagalit kaya, oh? Doon, oh. Dapat pala sila, nag-street yard ka, para kaya kita tulog. Nag-open na niya. Hindi! Para ba yung oras? Hindi yung sinabi. Mamaya yung doon sa kabila. Manyan na! Kain muna tayo. Oo nga no. Kain muna tayo. Para di oras ba? Tapos akyat ba tayo doon ba? Bakit tayo lahat natatawa ng makanan? Gusto yun ba? Ano? Pwede kayo nili. Ang isang mga po, ano te? General cleaning. Mamaya, experiment. Hindi. Naglinis muna ang mga higam. Tiga talaga. At least yung oras, di ba kaya sa ito ba? Ay, pagkakas laban. Ang racket. Ang bulan ni Asitay. Hanapin din niya. Kaya natin paano kayo mag-uusap sila, hindi mo hindi pa kakakain. Dito ko yung pransa. Kasi hindi mo mga ano yung internet. Mga buksan lang naman. Hindi yung ano na Ano yung naman yung binasa na naman yung... Baka yung Dito kabisaya. ko lang sa ilalim ba? Kaya yung tubig ay yung pamunod. Ayan, nagsayang. Ayan na. Alam nga, nabasa na talaga. Kahit nga, nabasa na. Ano na sa ilalim. Masira talaga yan. Bakit nilagyan mo ng tubig? Okay, nalagyan naman natin. Hindi ba natin? Patagilin mo lang, Day. Patagilin mo nga, ne. Natatagilid niya Bisaya. Ay,
Let, ako gagawa. Wait lang. Yun lang, hindi na, tubig din. Ay, matanggal na pala to. Si ate, ano man ito David Palawig? Ang tubig. Ano? David pala ang tubig. Sen. Sen. Hindi ko kayang iwan ka. Nantala eh. Hindi ko kayang iwan ka. Pagkat dito sa puso ko'y talaga. Busy si Irene. Ayan. Ilang araw na kami nag-general cleaning. Dahil ngayon nagtutubig kami ng sala. Paano ba Kahit pa sabihin na puso ay nagpapaliw sa'yo. Ayan si Rob Aben TV. Ayan si Bicolana. Bicolana, kaway-kaway ka. Naiibig lang yun ah. Bicolana. Nako. Uy, Sige na, Pin. Bicolana, kaway ka daw. Ayan, half hour. Okay na siguro yan. Ibig at magmahal ka. Marami pa yan guys. Hanggang dun sa dulo. Nang walang hanggan. Hanggang mamaya kami dyan. Oh. Kaya hindi kami masyado nakakapag kakapag-support kasi hindi kami makadot-dot na makadot-dot. Ayan. Kahapon, tinor talaga kayo. No? Kahapon doon kami sa kabila. Sa kwarto ng tatay ko. Tapos kagabi. Labas mo na natin sa pinakaunang marunong na dito. Diyan kami Diyan kami kagabi nag-is pa kami ng carpet. Mag-TikTok na lang muna kayo. Nakaluto ka na TikTok. Dali na TikTok kayo pero. Hey, ito ba? Itong mga, may madumi na ano. Ilabas mo na natin ito. Tapos yung tubig na malinis. O, dali, TikTok. Daming tubig guys. Baha dito sa amin. Sorry. Nabaha yung bahay ng aming amo ba? Yan ang gusto niya kasi ba, yung laging binabaha yung kanyang bahay. Pag ganun kasi Bisaya, oh. Anong oras ka Wala ba? ko, Pe. Tingnan mo, may tubig ka din sa ilalim sa buwan. Out of table. Dali na, dalawa. Wala, tapos na tuloy. Parang malabo mo siya sa nililin. Wala ko ba? Dali, ano kaya against the light? Ano mo ilagay? Di doon mo, oh. Doon mo ilagay sa kabila ba? Ilagay mo dyan sa against the light. Magkaka tayo mo. Eh di po, si Bisaya na late. Kaya nga, dali. Oh, dito, dali, dali. Parang haba pa. Dapat may mga hawak tayo. May mga hawak tayo. O, dali. Asan yung cellphone ko? Ate! Makaka-operate tayo pala nito. Ate, dali na! Huwag mo lang ilakas ng konti. Huwag mo lang ilakas masyado ba? Asa na ang review na niya ito. O, dali! Adal! Balik, balik! 1, 2, 3, go! Ayun na! Sibo! Ha? Manasan ka natin! Ako, okay lang niya ako. Okay, ito! Sige, kaya pag best ride tingnan ko lang. Dali na! Masakit man sa kamay itong pangkayod na to. Saro! Diba? Bugdo mo man ang halika mo! Ano daw? O, dali! Day! Bakit sa likod ko? Hindi ako nakita. Ang bitin namin yung ginipin. Ano ba yun?
Hindi man, basta ano, ang bilis. Bakit? Oh, di ba matagal? Kapoy man day. Ayusin niyo mga kasi ang step niyo. Ayusin mo na. Step-step yun. May dalang. Hindi nga tayo marunong. Lalo na may dalang ano. Walis. Wala nang step-step. Stepping pa eh. Ate, ako lang mistake ka. Ulitin mo nga. Ang layo-layo mo. Dito mo nga, pero... Ikaw na naman tugtugday. Nakusulog ka. Isa. Wait. Hindi mo ba sa Kami lang ni Bisaya. Maganda si ate parang tuog na ano. Para kung ano, para... Ako hindi marunong magaya. Kaya ano ginawa Hindi yung ba? Dito! Ito? Kaya natalong-talong na lang. Kaya hindi marunong. Ay, iyo, malinaw. Dahil malinaw ng barayan. Ay, ginoo ko Lord, tabang kadugay pa natin mahuman. Oh! Malabo din! Ayan ako. Oh, malabo! Hindi ako kulit. Ang insulite kasi. Oh. Or sa cellphone mo talaga yan. iPhone kasi. Kaya nga pangit talaga pag iPhone. O, ito na lang ito isa. Kumuha ka na lang sa cellphone. Yung akin na lang, Day. O, sige. O sige, naturahan mo na. Sige. Sige. Patayin ko muna itong live natin. Ay, natin. Ay, natin. Facebook ang pala yun. Ano tugtog yun, Day? Ram pam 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 dakula ang buray. Buto pa palang tiho. Yan ho. Hindi nga ang color ho. Kaya nga ano ko na tubig yan. Guys, happy lang kahit pagod kami ba. Di atay. Nagawa pa namin talagang mag-ano. Yes. Rap pam pam pam. Pam pam. Yung 60 na. Eh, okay na yan. Ano yan eh? Tutorial man yung inanong ko eh. Ito na. So, O, 60. 60. Ang sakit nito, oh. Bakit? Inano mo talaga? Natutusok na ako. sige na. Ako na. Ayan na. Hindi siya. Walang kita. Oo, walang filter lang. Wala nang nanonood sa atin. Ayan. Mga baliw daw tayo. Parang baliw. Pagkaroon sa Inalis na namin ni Bisaya yung amin eh. Yan na lang tayo. May labis gabi. Eh, huwag ka May tapos ba tayo meron? Oo, lahat yan. Yung ano tapos biglang maglapit ba? Pag nag-ano tayo, biglang lumapit. Ganyan, ganyan. Sige na, Zoom. sige na. Zoom. Parang mag-off. Dahil huwag mo patay yung live mo, eh. Ha? Huwag mo patay yung live mo. Hindi ba nakapatay live ko? Sige, lakasan natin. Oo, alangan. Ganyan. Ayan na. Dapat doon Bisaya, oh. Asan? Mag-isa tayo dito para nakaganon tayo, oh. Kasi nakatagilid na doon sa ano. Wala na, nag-umpisa na. Doon mo. Doon mo sa kabila. Ganyan? Hindi. Hindi, Yung siya na mali. O, dito. Kawin mo daw Bisaya. Hinahanap mo yung malat. Maliwanag. Maliwanag na. O yan na, okay na. Ano mo na. Anong time yan? Timer mo. Tayo meron pa talagang manipot. Ano sa ng step? Kailangan pag timer tayo. Ano naman step? O, ganito. Asar kita hindi. Okay, Bakit? Ba't bakit na naman ako? okay, ko ba sana? Ang haba. Tingnan natin. Isa pa. Isa pa rin. I-grab mo yan, ay. Isa pa rin. Isa pa I-grab rin. mo, i-grab mo. Ang pangit ni ate. I-grab mo. Di po daw. Wala na niya siya. Ate, oo. Ilalit lang. Hindi, even ano lang action. Pero, Happy lang guys, kahit pagod. Magwa 1 hour na ako mag-ano na. Ate na. Si Bisaya, nabibitin ko. Wala pa, may ano pa yun. Tanggalin mo nga tinilas ko. No, mas maano ka pa eh. Ano yan? Malamig.
dito na ako magsayaw lang naman. Asa na wala mo ano? Bisaya. Dali, natatapos kita kan sa aga. Hindi ko tanda yung ano. Nawala yung bubbles. Dito yun. Ay, Asa na yung bubbles eh? Tayo mo bubbles. Ang cellphone. Sakit pa ng ano ko eh. Buwan ang cellphone ang. Hindi types mo, i-type mo naman. Bubbles, hindi ko yung bubbles. Atay ka. Ang bato mo. Trending. Ano dito? Dito, bubbles mo wala. Wala yung tubig. Ano mo? Walang option kung ano lang. Unang problema. Pero, Bisaya, yun ang day. Ikaw doon, kasi maliit kayo ako lang dito. Pangbakas na. Ay, Tagalog yun. Pangbakas na ako. Yan! Diba? Ay, hindi ko nga nabigat. Bakit na si Bisaya? Ako may talaga. Wala, balik. 60 pala, buhay. Hindi kami matatapos, guys. Siningitan namin ng TikTok. Sorry. Makan mo, Day. Sige na. Sige na, kaya matapos tayo. Malisan niya. Nag-live ba ka? Nakita din yung mga kabuangan. Kasi, hindi pa kita mo kaya kung magdumudumod ka. Pero maganda na yan. Okay lang. Okay lang, hindi ako makita. Gusto kayo makita. Sabi na mo, bilang mo kanyan ba ako? Hindi na tayo. Sa may models ka lang dito, Day? Ano ilagay ko? Linis mode mo na ang mga tigang. Sino tong Edward? Sino tong Edward na to? Saglit. Patamsak po, may upcoming, langga. Saan man yung dito? Yung work namin, guys, siningitan namin ng TikTok ba? Mga adik lang. Guys, palablab guys sa nakapin, guys. Salamat. Ay, patamsak na sa nakapin. Kasi nakapen. Si Edward, patamsak, upcoming. Castrillo. Anli Lapagan, Batiran, Ayudahan, Dikitan, live stream tomorrow, 9:30 a.m. Thank you so much, guys. Thank you din po sa pagpunta, ga. Nasaan si Day? Sa her bubble. Hindi ko lang may parang, kumalat ko lang. Nilawan mo ko parang. Tingnan mo, Pe. Ano pa siya maliwanag man? Makabalang magsilip ko. Patayin mo na. Ano na sa akin? Ayan na, oo. Patayin mo na sa akin naman. Patayin mo sa... Ay, patayin mo. Ito. May isa pa o sa akin. One set. Buy one set pa din sa akin. Nakakakain tayo.
Malati ka lang. Tapusin mo muna yung sa akin. O, dali na. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Dali na. O, daw ka na rin na kayo. May wala na tayo hawag dyan sa'yo. Dahil lang. Mayroon. Meron din. Oh, kasi naglilinis. Proof. Ate. Ito yan sa'yo. Ako, ano ba ito? Ang gulo. Nakapag ng akin. Ayun na. Hindi, hina. Wala. Madali na. Ikaw lang patay. Ito ba kita nang nag-tiktok kayo? Ako, dala lang kayo. Ako sa hulihan lang. Ikaw sa harap pa, ikaw na naman ang manari. Okay lang ako. Copyright tayo nito. Dahil, ay, mga langga. Ayun. Mga langga. Padikit naman sa di ko kadikit dyan. Robs Aben TV. Oy, dali na! Mamaya, balikan ko kayo mga langga. I love you all. Balik kayo dito. Maghanap kayo ng tubig din dito. Okay na. Ano ba yan, guys? May tugtog bang lagi? Ay, hindi mo kinansin. Cancel mo muna yung ano. Nagkatala ng katawan ko, magkain na tayo. Masalamig mo sana ako. Kasi nakahintili ako ba. Last naman ito. Dahil, tanggalin mo natin yung tubig dito, Deo. Kailangan mo yun na. Guys, palab naman guys sa nakapin guys. Oh, ipin mo din ako, pe. Magbaba ko ng link, pe. Wala na oh, mamaya mag-ano na tayo. Magsayo na tayo. Magsayo, dali na tas. 1, 2, ate, 1, 2, 3, go. May timer ang dito. Tamang timer. Alin yung lukaret ko eh. Ayun na. Ayun na. Ate, ikat. Patingin niya. Pahingin effect ba? Cute. Hindi ako makita dito. Kailangan ako sa baba. Hindi ako pinadiwala. Hindi pinakakaan talaga. Ako na naghahanap ng ano. Maganda na lang sa'yo sa ilalim. Kawawa! May-ari! Nakita ka ba, Ben? Okay. Ano ba? Kasi pababa sa'yo mo kasi na-espetal. Ganun lang. Hindi, hindi ako pag-giling-giling. Iwan ko sa inyo, hindi ko pa. Okay na yan! Maganda ba na? Skiping namin, skip pa rin. Tapos ikaw ano? Post mo na yan. Maganda nga. Maganda ito. Oo. Kami, hindi man marunong break up. Ganyan-ganyan siya. Hindi ako marunong yan. Oh, okay na yan. Maganda nga. Maganda nga. Bilisan mo na. Kain na tayo. Maganda nga yung Okay na yan. nasa gitna ka. Sabi, mag-live din ako, Ben. Kakain na tayo. Mamaya na mag-screen record ako. Mamaya na natin sa Mamaya pusin. na natin sa pusin. Tatlo tayo. May tubig ba dito, Ben? Hindi na tulagyan ng ano, Ben? Tubig. Tinanggal mo na dito? Mamaya na kakain na tayo. Hindi, tapusin mo na dito. Hindi ko kasi matutuyo. Kakain na sa tubig oh. Ang kalagyan mo pa yan. Mali ka po Bisaya oh. Tara, off na tayo guys. Salamat. Salamat everyone. Thank you. Lagyan mo caption, Ben. Kasi i-upload mo na. Oo. Masakit ang tiyan daw. Ganyan guys kami guys. Kahit na pagod, Oh, meron pa dito. happy pa din. Oh, sinisingitan namin ng kalukuhan para patanggal pagod ba guys. Tingnan mo, sus, marami pa dito. Maglalagay pa tayong tubig dyan, Bisaya. Dito lagyan mo sana. Kaya nga, sweet lang. Hinihingal lang ako ba? Ayan, oh. Yan ang buhay OFW. Sino relate dyan? Alam ko marami nakaka-relate sa amin. Kahit pagod, happy pa din, guys. Ayan. Hindi pa kami tapos, meron pa kaming kabilang kabilang side, may labas pa. Ayan. Hingal man. 3 minutes, guys. Ayan, mag-e-end na si host.
Thanks sa inyong support kahit puro lang kami kalukuhan. Ayan. Oh. Hal-hal. Pahinga muna ng konti kasi kakain muna kami din after nun. Mag-start ulit kami, di ba? Tama ba yung pinagnangaw-ngaw ko, guys? Sabi niya, ay, ambot ko sa Tama, iyo. tama. Tama. Mali, tama. Tama talaga. May tama na talaga sa ulo. Gusto bang tubig ba? Ay, buto! Ayan, guys. Wait lang, guys. Mali na talaga. Rapapam, Bye, guys. pam, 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 pam.